What's up mga tropa? Bago yung panoorin ng video, huwag kalimutang i-like and subscribe ang aking video at follow ang aking page na Math for Everyone. Yan lang. Peace. Good luck. Roll the intro. What's up mga tropa? Ito na naman ako para sa aking bagong video tutorial, and this time babalik ako sa differential equations. So para dito naman sa part 3 na aking video, ang gagawin natin ay magbibigay ako ng problems tapos subukan nyo munang isolve. So this time nire-require ko kayong magdala, at least maghanda ng papel at ballpen para makapag-practice tayo ng konti. So sipigin na lang na kunwari na nakasit work kayo, okay? So medyo mas mahirap ang bibigay ko ngayon para yun nga, makapag-practice. Yun ang purpose ng video na to. Tapos so magbibigay ako ng tanong, i-post ang video, sagutan, tapos sagutan ko rin naman, pagkumpara natin yung maginawa natin. Okay? Okay. So para sa first set ng aking tanong, bago nga pala ako magpakita ng tanong dito, heads up lang, kung di nyo pa napapanood yung part 1, part 2 at yung integrating factors, link down below. Kasi baka hindi kayo makarelate. Pero kung may idea na kayo kung anong exact equation at integrating factors, you can watch the video. Subukan nyo mag-practice mag-solve dito. Okay? Okay. Pero bagong lahat, naghahanap ba kayo ng epektibong panlaban ng damit? Or katulong sa paghuhugas ng iyong pinggan? Subukan itong Mighty Clean na pwedeng umalalay sa iyo sa paglalaba at paghuhugas ng pinggan. Available din ang fabric softener. Kung gusto niyo naman ng ex-sideline na income, nag-offer din sila ng resellers dito sa mula Iba hanggang Santa Rita, Zambales. Link down below, FB page. Okay, back to topic. Sa first problem natin, tanong, find the solution of this differential equation. Pause the video, kayo muna. Okay, nasolve nyo na? Nasolve ba? Oo, nahirapan. Okay, so ngayon isa-solve ko tong part na to. Note lang, dadahan-dahanin ko ngayon na pag-algebra. So kung nagets yung nabilis kayo sa math, good. Tulungan lang natin yung mga nahihirapan, ha. Okay, so ito yung equation na ito, obviously ay hindi separable at hindi homogeneous. So ang options ko na lang ay check kung exact siya or hindi. So tulad ng dati, since exact equation yung target natin, i-check natin siya for exact, kailangan makapag-establish tayo ng values. So tulad ng dati, ito ang aking m, ito ang ating n. Okay? Kukunin ko ang kanyang partial derivative ni m. Okay? Medyo hinabaan ko lang e raised to x times derivative of sin y plus 0. Kasi constant si x sa partial derivatives. Okay? Kaya nilabas ko muna yung mga constant. At ang derivative ni sin y ay cosine y. Okay? So medyo marami nalilito kasi sa pagkuha ng partial derivatives. Tandaan yung constant. Ang clue nyo, if dx, ibig sabihin, constant si x. Okay? Okay. So yung partial derivative naman ni n, ano ang constant? Si y. Kasi with respect to x naman, should be, okay, so nilabas ko lang muna yung constant na si cosine y. Derivative naman ni e raised to x ngayon. So derivative ni e raised to x, e raised to x din. Magkamukha. Therefore, the equation is exact. Pwede ako mag-proceed na sa pag-solve nito bilang exact equation. So, ano gusto yung gamitin ko? M or n? Gusto ko m na lang. Kasi mukha siya simple eh. So, solve natin. So, integral ng m dx. So, yung m ay yung pinakita ko na kanina. Si e raised to x sin y minus 3x squared. So, ano ang constant ngayon dito? Good. Si y. So, lahat ng y dyan, constant. At tulad ng sinasabi ko dati, ilabas lang yung mga constant.
So this time, dahan-dahan ako sa pag-integrate. Since dalawang terms sila, pinaghiwalay ko, law of integration. Si 3x squared, ma-integrate ko na yan eh. Sin y, e raised to x, ilabas ko muna yung constant para mawala yung panggulo. Okay? Ilabas ko muna yung constant sa case na to. Saka natin i-integrate isa-isa. So basic lang naman integration na part na to. So hindi ko nagkaano i-detalye yung pag-integrate. Okay? So sin y, integral ng e raised to dx minus 3 integral ng x squared should be yan, sin y in e raised to x kasi ang integral ng e raised to x ay e raised to x din. Yung integral ng x squared is a simple power formula. Okay? May 3/3 ako dito sa part na kasama ni x cube. So pwede ko siyang pagsamahin. So ang ending ko lang ay sin y e raised to x minus x cube plus ty. So, since partial derivatives, partial integral din yung ginamit ko, at inassume ko na constant si y, magkakaroon ngayon ako ng arbitrary constant as a function of y. So, review lang sa exact equation. Emphasize ko lang dito na yung nakuha kong sagot, ito na yan. Ito na yung mismong solution dun sa problem. Ang problema na lang, ano yung value ni ty? Yun ang next step na gagawin natin, okay? So technically, kalahati na ng problem yung na-solve. So solve natin si ty. Paano? Good. I-derivative with respect to saan? With respect to y. So, ano ang constant this time? Ang constant si x. So ganun ang pagsisolve ng exact equation. Pabaliktad, papalit-palit. Okay? Kinaganda ng video, pwedeng i-rewind. I-rewind ko na dito. So, mangyayari ngayon, itong nakita nyo, i-derivative natin, na-highlight ko. So, sa ty ang kailangan natin i-solve. So, yan. Nilabas ko muna yung mga constants. Technique ko dahil para hindi ako malito. Obviously, ang derivative ni ty ay t prime of y lang natin kasi hindi na siya constant. Partial constant this time si x. Okay, derivative ni sin y e raised to x times cosine y plus t prime of y. Ngayon, ano ang next step? Equate ko siya sa n doon sa kabila. At ang value ng n is e raised to x cosine y minus 2/3 all over 3. At kung mapapansin nyo, para silang ma-e raised to cosine y, which pwede kong ipag-cancel out. So, bago ako mag-proceed, ito rin yung dahilan kung bakit chine-check ganun ang checking natin kanina sa simula. Because if the equation is not exact, hindi mo magagawa to. Hindi mo sila magagawa ipag-cancel out. Ang mangyari, ang ending, magkakaroon ka ng functions na may x at y din, which is should not be happening. Kasi dapat ang ending, since t prime of y yan, dapat function of y lang ang matitira. Okay? So yun ang silbi ng checking para hindi masayang ang oras mo. Kung di exact, ibig sabihin, may kailangan ka pang gawin. Okay? Yun ang silbi nun. So balik tayo sa topic. Napag-cancelat ko si e raised to x cosine y. So ang natira, t prime of y minus 2/3 all over 3. Next step, integrate. Integrate ko both sides with respect times dy naman. Since pare silang y, integrate ko siya, dy ang differential. So hindi ko lang nasulat dito pero dy. So ako diskarte ko, since hihimay-himayin ko yan, ilabas ko muna yung constant na 1/3, yung all over 3. Nilabas ko lang yung negative, nagkaroon ako ng negative 1/3. Tapos, since dalawang factors yan, dinistribute ko rin yung integral. In-apply ko yung rules of integration. Okay? So, medyo dinadahan-dahan ko lang para sa nahihirapan. Medyo mahinang pundasyon sa integral. So, medyo nakagets. Pasensya. Good. Pagtulungan lang natin yung mga nahihirapan.
So, since napaghiwalay ko siya, this time, siguro naman, hindi mahirap integrate yan. Alam ko ng integral. Magkakaroon ako ng ganitong sagot. Saka ako ipapasok ngayon yung negative 1/3. So, ang ending, ang value ko ng ty ay negative y squared all over 6 plus 2 over 9y. Anong mangyayari ngayon? Itong nakuha kong sagot ay isa-substitute ko dito sa simula. Substitute ko siya para yung pinakasagot, yung pinaka-solution dun sa problem ay sin y e raised to x minus x cubed plus negative y raised to 6 plus 2 over 9y, or tanggalin ko yung parenthesis. Okay. Minus y squared all over 6 na lang. So, yun yung sagot. Kung gusto nyo, kung medyo narito kayo o gusto nyo makapag-practice para malaman kung na-gets, pwedeng yung i-rewind yung video, subukan yung kayo na lang mag-solve ng review lang kung alasang kayo nagkamali. So, pwedeng yung ulit-ulitin to. Okay? Okay. Dun sa mga naka-gets, solve natin yung problem na to. Okay. So, medyo na-shortcut ko ngayon. Medyo na-shortcut to. Pero obviously, pwedeng i-post nyo muna. Post nyo muna. Anong diskarte? Subukan nyo kayo muna nag-solve. Pinakita ko lang, hindi ko pa naman talaga complete sinolve yung problem. Kayo muna. Okay. Kumusta? Okay. So, nakalimutan ko yung animation sa part na to. Pero obviously, hindi ko pa naman talaga nasa-solve. Na-establish ko lang sino si M at sino si N. At yung supposedly na partial derivatives niya. So, dito medyo maraming nalilito na estudyante o mga nagsasolve kasi medyo fraction eh. Pero, paano ba kunin yung partial derivative niya? Exact ba yung equation? So, solve natin. Magsimula muna kay M. So, sa M, derivative ng x squared, y squared, y times 1 plus x squared, y squared. So, anong rule yan? Meaning, good, it's quotient rule. So, i-apply ko yung quotient rule. Sir, pwede ko bang paghiwalin yung fraction? Pwede ba akong magkaroon ng y over 1 plus y all over x squared, y squared? Hindi pwede. Denominator yan. Pwede mo silang paghiwalayin if yung numerator ko yung maraming terms at yung denominator yung hindi. Hindi pwedeng ihiwalay yung fraction na magkahiwalay din yung denominator. That's not how it works. Okay? So, if na-encounter kayo ng ganitong problem, payo ko lang, apply quotient rule. Huwag kayong kabahan. Although y at x yan, may isang constant sa kanila. Ano yung constant? Sa case ni M, si x. Partial derivatives lang naman eh. So, quotient rule. Tignan natin. Solve tayo. So, 0 obviously yung partial derivative ni 2x. Kaya na 0 na simula pa lang. Ngayon, since quotient rule tayo, fraction yan, unahin ko i-solve yung denominator. Anong mangyayari sa denominator? Quotient rule. Good. Magkakaroon ako ng squared times numerator na v. Kokopyahin ko lang times derivative ng numerator. Anong derivative ng y? Good. It's 1 minus u. Ito yung y. Derivative ng denominator. Anong constant? Si x squared. 0. Si 1 yan. Derivative ng 1, 0. Plus derivative ng x squared, y squared. X squared kasi constant siya. Times derivative ni y squared. 2y. Okay? So, pwede nyo i-post, reviewin yung quotient rule ko. Sa mga nakagets, kunin ko yung partial derivative naman ni n. So, print screen lang din para may pagkumpara tayo. Kasi hindi kasya eh. So, kay n naman ako. So, obviously, minus 0 siya kasi yung derivative ni 2y with respect to x, 0. Constant si x this time. Constant si y, sorry. So,
quotient rule ulit ito dahil naka-fraction. So, unahin ko muna yung denominator, which is square lang, times v. Lalabas siya. Derivative ni x with respect to x. Good. What? Minus u. Yung numerator naman, x. Times derivative ng denominator. So, derivative ng 1. 0 plus y squared. Kasi this time, sa case na m, constant si y squared. Si x squared naman ay derivative ko. Derivative ni x squared, 2x. Okay, so yun ang sagot. So isulat ko lang muna si m. So sinulat ko si m, sinulat ko si n. Magkamukha ba? Okay, good. Magkamukha. So let's proceed solving sa partial derivatives. Okay. So, sir, wait, sir. Hindi naman yata magkamukha. Ba't sinasabi mong magkamukha? Okay, tingnan nyo yung y sa labas. Siya kayong x sa labas, yung y sa labas ni m. Yung y times 0 plus x squared times 2y. Hindi ko kasi dinistribute eh. Pero pag pinasok ko yan, magiging negative x squared times 2y squared. Okay? Sa case naman dito kay n, may negative x ako sa labas. Kapag dinistribute ko yan, magkakaroon ako ng negative y squared times 2x squared. Exact yung problem. Okay? Mag-ingat lang, hindi ko kasi dinistribute dito sa PowerPoint, pero exact siya. Okay? Ingat. So, pwede ako mag-proceed solving it as an exact equation. So, anong gusto nyo? Si M o si N? Pares lang, no? Kaya M na lang ulit. So, sa pag-solve ni N, obviously, papalitan ko siya. Diskarte dito, since dalawang terms, pwede kong paghiwalayin. At importante itong paghiwalayin kasi iba yung diskarte dun kay y sa fraction form. Kay y all over 1 plus x squared, y squared. So, obviously, si 2x, ma-integrate ko na agad. 2x squared all over 2. Okay? So, pakita ko lang. 2x squared all over 2. Tapos, obviously, masisimplify ko siya lalo. Pero mag-focus ako dito kay integral ng y times dx all over x squared plus y squared. So, nilabas ko na si y kasi constant siya. Pero, paano i-integrate yan, sir? So, note, binomial yung denominator or 2 yung pinakamataas. Quadratic na binomial. Ano ba ang pinaka-effective na tool para sa pag-integrate ng fraction na may quadratic na denominator? Good. Yung inverse trigo function. A squared plus u squared. Ano yun? Good. Si arctangent. Pero sir, paano i-solve? Nalilito kasi ako sa x squared saka y squared. So, tulungan ko kayo. So, itong si x squared saka y squared, ilabas ko lang yung 2. Law of exponents. Para ma-establish ko si u squared. Okay? So, isa-ulit natin. If u is equal to xy, ano muna yung constant? Good. Si y. Ang derivative niya ang a ko ay 1. Ang derivative ni u ay tu is equal to y times derivative of x. So, ginahimay-himay ko lang. Nilalabas ko lang muna yung constant para hindi ako malito. At ang derivative ng x ay dx. Okay? Y times derivative of x times dx, y dx. Okay? Okay. So, nakuha na dyan ba lahat? Almost. Ang kulang lang na ay yung constant na y. So, ang mangyayari, ang sagot ko should be 2x squared all over 2 plus y times 1 over y. Kasi kulang ako ng y na constant. So, naglagay ako ng constant na y tas pangontra sa labas. Okay? Integral calculus. Arctan u or x all over y. So, supposedly u all over a
Pero since ang a ko ay 1, hindi ko na sinulat. Plus t of y. So ito na naman yung kalahati ng sagot ko. Kailangan ko malaman yung value ng ty. So, medyo simplify ko lang pala. Pinasok ko lang yung y sa loob as you can see in the screen. So yung kailangan ko ngayon malaman ang value ng ty. So paligtad naman. Magdi-derivative uli ako with respect to y naman. So, hindi ko pa sinisimplify. Hindi ko tinakancel out si 2 over 2 siya kasi y over y para makita nyo na original na yung formula. So kunin natin derivative. Okay, so 0 plus derivative of y all over y. Arctan x y plus t prime of y. So hindi ko muna dinerivative si arctan para dahan-dahanan nating isolve. Okay? Pero nagkaroon ako ng 0 dito kasi constant si x sa case ng pagkukuha ng derivatives natin. Okay? So yung si derivative na lang ni arctan ang problema. So review tayo sa differential calculus. Anong derivative ng arctan? Okay. du all over 1 plus u squared. So unahin ko muna yung denominator. If ang u ko ay xy, therefore aking denominator ay hinainayos ko lang. Nilabas ko yung constant pero obviously 1 lang din yan. Di problema. Magkakaroon ako ng 1 denominator plus ano ang u ko? Good, xy. So ang susulat ko ay xy squared, u squared. Tapos ang differential ang xy ay good, x. Constant si x. Okay? Mag-ingat. Hopefully, derivatives to ha. So medyo mag-ingat lang kayo. So, bakit ko to ginawa? Next step, nakuha ko ng derivative. Equate ko na siya. Pinasok ko lang muna yung squared para mapalabas ko lang na may kamukha na siyang hahabulin. Equate ko na nga itong equation ko kay n. Okay? Ngayon, ano ang n? C mahaba. X all over 1 plus x squared y squared minus 2y. Okay? At obviously, kitang-kita sa screen na parehas silang may x all over 1 plus x squared y squared. Yun yung silbi ng pag-check natin kanina, tulad na sabi ko sa simula. Para lang makapag-cancel out ako. So yung ending, ang natira sa kanilang lahat ay si t prime of y equals negative 2y. At integrate na natin. So simple lang naman. Integrate. Ang integral ng negative 2y dy, emphasis ko lang yung dy na hindi ko nasulat, ay negative 2y squared all over 2 or simply negative y squared. So ang sagot should be, isulat ko lang dito. Okay. Okay, x squared plus arctan x y minus y squared plus c. Okay? Okay. So pwede nyo i-rewind ang video, kayo muna mag-solve. So medyo tumagal lang tong videos na to kasi hinimay-himay ko yung pag-algebra. Medyo hinimay ko siya. Hopefully nakatulong. Okay? So next problem tayo. Yan ulit. Post the video. Kayo muna. Try nyo lang. Kumusta? Okay. So hindi ko na to i-check if it's exact or hindi. Kasi kitang-kita naman sa screen. Okay? Obvious naman hindi na siya exact. So, anong gagawin ko ngayon, sir, kung hindi siya exact? Obviously, next step, kunin ang integrating factor. Tandaan, sa pagkuha ng integrating factor, may dalawang methods. So, alin sa dalawa ang gagamitin ko? Well, if titignan natin yung equation, ang nagkaroon ng x dx lang. Walang x dy, y dy, x dx lang. So, anong method yun? Good. Method ng linear form. So, isa-solve ko siya. Kukunin ko integrating factor.
sa pamamagitan ng pagtatransform ng formula sa kanyang standard linear form. So obviously, kailangan ko malipat si dx. Okay, so lilipat ko na si dx. Nakita niyo yung pangalawang equation. At since linear form siya, at x dx, kaya dy over dx ang pinili ko kasi nagkabuo ko ng x dx. Pwede nyo panoorin that video ko tungkol dun sa integrating factors. Okay? So sa case ng linear form, standard linear form, dy over dx lang, walang ibang kasama. So yung x sa tabi nila, itong x sa tabi nila, ay di-divide ko. So nung dinivide ko, ang ending, nawala na yung x, nagsolo si dy over dx, at meron ako ditong function na mahaba. Okay? So, para hindi ako marito, pinaghiwalay-hiwalay ko sila. So dito, sa case to, pwede kong paghiwalay-hiwalay yung fraction. Kasi yung denominator ko isa lang. Numerator yung maraming terms. So, ano nangyari? Okay, nakita nyo, y all over x minus x all over x plus xy cotangent x plus dy over dx. So, ginanyan ko on purpose para malaman ko kung ano yung f of x times y ko. Para makita ko. So, simplify ko lang. Obviously, si x over x may magiging 1 at may makakancel out na x dyan. Kaya sa side ni cotangent. So, at finactor out ko na nga rin pala yung y. So, pwede nyo balikan yung video. Balik ko lang din. So, magkakaroon ako dito ng 1 at y cotangent x. Finactor out ko si y. Sorry. So, medyo na-shortcut ko tong part na to kasi medyo mahaba na yung video eh. Tapos nilipat ko yung negative 1 sa kabila. Kaya nagkaroon ako ng equal to 1. Okay? So, medyo shortcut ko tong part na to. Pwedeng i-rewind ang video. Bakit mo na sinortcut, sir? Kasi kitang-kita na sa screen ko ano yung f of x ko. Which is si 1 over x plus cotangent x. Siya mismo yun. O, inayos ko pa. Siya na si f of x times y ko. Obviously, sa ipagsosolve ko na integrating factor, yung isa-substitute ko, ito hinailit ko na, yung isa-substitute ko kay e raised to f of x dx ay yung nakaread kanina. Si 1 over x plus cotangent x. Pwede yun, sir? Pwede. Kahit ilang terms yan. Basta sunod ko yung form. So, sinulat ko. Pinaghiwalay ko na rin para hindi ako malito sa pag-integrate. Okay? Okay lang? Okay? So, integral ng 1 over x ay e raised to ln x. At yung integral ng cotangent ay good, ln sin. Okay? Okay. So, dito na medyo nagkakaroon ng kalituan yung mga estudyante. Sir, anong gagawin ko dito? May plus ako ng ln. Well, kalma lang. Gagamitin ko yung law of exponents. Kapag ba, anong nangyayari? Kailan ka ba nag-add ng exponents? Anong nangyayari sa variables mo? Good. Nag-multiply. Para mas magets nyo, kapag nag-multiply ako ng x squared times x squared, ano nangyayari sa exponent? Pinag-add ko yung 2. Okay, ganun din ang logic dito. Since nag-add yung exponent, ibig sabihin, yung variable ko na e, or technically yung constant kong e, ay nag-multiply din sa sarili niya. So, pwede ko siyang i-write as e raised to x, e raised to ln x times e raised to ln sin x. Okay? Okay. So, law of exponents, pwedeng i-review. Pero, since nagawa ko na yan, papasok naman yung law of logarithms. Since may e raised to ln tayo, ang matitira lang dito ay x sin x. At yun ang ating integrating factor. Okay? So, hopefully na-gets nyo. Kung medyo nalito kayo, i-rewind nyo ang video. Sa mga nakagets, pagpatuloy ko. So, itong nakuha kong integrating factor ay i-multiply ko doon sa equation na naka-standard form. Kasi yun ang requirement niya. Kaya makikita nyo naglagay ako ng v.
So, nagkaroon ako ng, okay, x sin x. Dinistribute ko na rin si v para hindi ako malito. Para medyo mapabilis na rin. Okay? Okay. Tapos, since almost nasa mdx plus ndy form na, ilipat ko lang tong dx, cross multiply. At si x sin x, i-distribute ko na rin sa loob para ma-fully expand ko equation. So, ending, ganito. Nilipat ko na rin si x sin x sa loob. Okay? Medyo sinashortcut ko na tong part na to kasi medyo paulit-ulit naman na yung discussion eh. At almost 30 minutes na. Baka na ibinabuboryo na kayo. Okay. So, simplify ko dito sa x, y, sin x all over x, mawawala si x. Dito naman sa gitna, sa sin x times cotangent x, may matitirang isang trigonometric identity. Sin times cosine over sine ay, good, it's cosine. So, ang matitira sa kanya ay x sin x dy plus y sin x plus xy cosine x minus x sin dx. Okay? Okay. Okay, so, saka natin, iayusin ko lang, gawin ko lang mdx plus ndy form para walang kalituhan. Ipagbaliktad ko lang sila. So, okay, pinagbaliktad ko lang. Walang pinagbago. Tignan. Walang pinagbago, okay. So, plus x sin y dy yan. Okay. So, integrate natin. So, if I integrate this, check natin kung exact. Kasi baka mali mo nakuha ko integrating factor. Check muna natin. So, differential na dm, x sin x plus x cosine x. Kasi constant lang sila. Tapos kay dy, kay n, x cosine x plus sin x. So, parehas. Exact. So, pwede na ako mag-proceed in solving this as an exact equation. Okay. So, dito, makikita niyo sa screen, pinili ko na si n kasi mas madali siya. Kahit n naman ako ngayon kasi mas maikli. Yun na lang ako. So, integral ni x sin x dy, ano constant? Good. So, x sin x lang. So, nilabas ko lang siya. Times integral ng dy. Kasi rin pinili ko. So, integral, pagiging x sin x times y plus t of x. Hopefully, nagigets nyo yung pag-integrate ko, ha? At itong part na to, ikalahati ng sagot tulad ng sabi ko. At kukunin ko na naman yung derivative niya with respect to x naman. Kasi naka t of x ako. Kasi si n ang ginamit ko. So, kunin ko yung derivative. Anong constant? Si y naman ngayon. Okay. So, lipat ko. Y times product rule. Kasi derivative ng x sin x. Nag-product rule ako nun. So, medyo hindi ko na ipapaliwanag tong part na to dahil lagpas na ako sa 30 minutes. Pero, naniniwala ko na alam nyo na yung product rule ng derivatives. Okay? Naniniwala akong alam nyo na yun. So, nagkaroon ako ng ganyan sagot. Equals m. Kasi nag-n na akong ginamit ko sa simula. At yung m naman ay y sin x plus xy cosine x minus x sin x. Technically, wala pa ako mapagka-cancel dyan. So, itong sa aking left side, expand ko. So, in-expand ko siya. X, y cosine x plus y sin x. May kamukha? Meron. So, silang apat ay magka-cancel out lang. Ang matitira, t of x equals negative x sin x. At t prime of x, rather. At sila integrate ko. X sin x dx. So, ma-integrate ko ba agad? Hindi pa. May technique akong gagawin. Anong technique yun? Anong integration technique yun? Good. By parts. So, medyo may by parts pa. Ayun, tagal niya masolve ba? Pero, don't worry. Papunta rin naman doon. Mag-by parts lang tayo ng konti. Kayang-kayan. Konti na lang. Gamitin ko u is equal to x. Ang derivative ni negative x ay negative dx. If ang dv ko ay sin x dx, ang integral niya naman ay negative cosine x. So, solving it by parts. Okay?
Makikita nyo sa screen, t of x equals uv. Okay? uv minus v du. Okay? Okay. So, ang ending ngayon, integral ng cosine negative dx ay good. It's positive sign. Okay? At yun na yung sagot. Nakita nyo na sa screen. Okay. Okay. So, itong makuha ko, isa-substitute ko dito sa simula. So, ang ending ay yan na yung sagot. Okay. So, pwede nyo rewind ng video, pag-aralan. Walang problema. Okay. Okay. So, last problem tayo. Kayo, pause ulit ang video. Kayo ulit. Nakuha na? Nag-integrating factor ba kayo? Okay. So, check muna natin obviously kung exact siya. So, partial derivative ni m. X plus 2 cosine y. Medyo, kasi constant si x, derivative ni sine, cosine. Derivative ni n, cosine y lang. Sayang. So, obviously, dahil hindi siya exact, kukunin ko yung integrating factor. Anong method naman? Makikita niyo sa screen na nagkaroon ako ng x dx at y dy sa function. So, ang gagawin ko, yung first method, difference ng partial derivatives. Okay? So, pakita ko ulit yung mga partial derivatives. Sulat ko lang siya dito. So, kunin ko lang muna yung numerator part para hindi nakakalito. Partial derivative ni my over nx. X plus 2 cosine y minus cosine y. Pinakita ko kanina. May kayang i-factor? Meron. Si cosine. So, dinibas ko siya. Natira sa loob, brother. X plus 2 minus 1. Combine like terms. 2 minus 1. X plus 1 na lang. Saka ko mamili ngayon ng denominator para ma-minimize ko yung trial and error portion. So, obviously, sa screen, base dito, pinakamadaling gamiting denominator, sino? Si n. So, papalitan ko siya ng x cosine y. Matatanggal si cosine. Natira si x plus 1 all over x. At siya yung f of x natin. Siya yung i-integrate ko kay e raised to x. Okay? So, medyo pinaghiwalay ko na rin siya para hindi ako malito. So, x plus 1, pinaghiwalay ko yung fraction ko. Okay? Ay, pakita ko lang. Plus 1 over x. Okay? So, dx plus dx all over x. Integrate natin magkahiwalay. Pinag-integrate ko na magkahiwalay ulit. E raised to x plus ln x. Tapos, tulad ng dati, nagkaroon ako ng addition na exponents. Pwede ko silang, ibig sabihin lang nun, nag-multiply ako ng dalawang variables. Si e raised to x, wala na akong magagawa. Pero sa case ni e raised to ln x, law of logarithms. So, magiging e raised to x times x. At yan yung integrating factor ko. So, subukan natin. I-distribute ko siya sa case na ganito, sa mdx plus ndy form. Pinakita ko, kitang-kita si v. Palitan natin ng e raised to x times x. Then distribute. Okay. Pwedeng i-post ang video para makita yung distribution ko. This time, check ko kung exact na ba siya. So, kunin ko yung partial derivative. Kay m muna. Okay, partial derivative ni m. Pinagsama ko nga pala yung x sa cosine side. X times x, x squared. Makita niyo sa screen. So, kunin ko yung partial derivative. Constant naman silang lahat ng x side. Derivative lang ni sin y ang problema. So, yan ang kanyang partial derivative. Okay? Kay n naman, constant si y, nilabas ko. Derivative naman ni e raised to x times x squared. Ginanito ko yung equation para makita nyo na magpa-product rule pa pala ako.
So by product rule, ang derivative niya ay e raised to x times 2x plus x squared e raised to x. Hindi pa rin magkamuka. So, ang gagawin ko, i-factor out ko si 2x at e raised to x, or rather si x lang. Kasi since pare sila may e raised to x at x, i-factor out ko, ang lalabas, kamukhang kamukha na. Kaya pinactor out ko lang si e raised to x times x. Pwedeng i-post ang video. At kitang-kita dito sa screen na exact na. So, pwede ako mag-proceed solving it as an exact equation. So, ang tingin nyo na pinili ko dyan, alin ba mas madali sa kanila? Pares mukhang mahirap, no? Pinili ko si n ulit. Kasi, since dy yan, ang variable lang dyan ay si cosine y. So, ilinilabas ko si ex squared e raised to x. Derivative ni cosine ay good, sine. So, ang sinolve ko siya, yan na ulit, derivative niya with respect to x. Okay. So, constant si sine. Medyo na-shortcut ko tong part na to. Pero makikita nyo na gumamit ako dito ng product rule. Okay? In-expand ko siya. Sagad, kinagkumpara ko sa kabila. Okay? Nag-product rule ako guys ha. So, medyo sinashortcut ko na tong part na to dahil abot daw ng 50 minutes. Pero pwedeng i-post ang video. Kaya mag-check. So, okay. Sinatitude ko siya kay M. Kita-kita ditong may kamuka. Magka-cancel out. Okay. At ang ending, ang t of x ko equal sa 0. Okay. So, yun na pala ang sagot sa simula. So, if ang t prime of x ko ay 0, t of x is 0, ang sagot ay yan lang din. Kaya lang pala kasimple. Okay? Okay. So, kung gusto niyo pang mas maraming problems sa ibang form ng ibang subtopics naman sa differential equation, huwag mahiya mag-request. Gagawa pa ako ng videos. Okay. So, hopefully nakatulong tong part 3 na to ng exact equation sa inyo. Gagawa pa akong mga videos, huwag kayong mag-alala. Sa ngayon dito lang muna. Maabot na ng halos isang oras na. Okay, good luck, study hard. Good luck. Peace.